yun. Gagayak tayo ngayon, punta tayo ng Ordoneta. Bali may bibili kasi ng t-shirt and then meet up na rin natin. Kasi malapit lang naman dito sa atin eh. And from Baguio siya, and then nakakape 400 din siya. Kaya gagawin natin, tatanungin na rin natin siya kung ano mga experience niya sa motor niya para at least may dagdag kaalaman lang sa atin. Kaya sa mga gusto pong bumili ng ating t-shirt, pag malapit lang po kayo sa akin, ano, ako na lang po magdi-deliver sa inyo. Nag-message sa akin si Sir na bibili eh. Ano na daw siya. Late na naman ako. Gusto ko rin sana makita yung kanyang Cafe 400. Pero interview na rin natin siya regarding sa kanyang unit, kung kamusta performance ko niya, kamusta yung mga nararanasan niyang problema. Lahat yun, dagdag kaalaman na rin natin sa kanya, sa atin. Hindi na ako nag long sleeve or nag jacket kasi nga malapit lang naman itong pupuntahan ko. Ang problema, itong init pa pala. Anong oras na? Mag alas 5 na. Pero wala eh, ganun talaga, summer na. Yun, yung mga kulang-kulang ang papel or ano, yan, mga walang helmet, tigil. As long as kompleto naman talaga yung papeles mo. Minsan yung mga loud pipes ganon, minsan napapakiusapan naman yan, especially sa mga higher CCs. Mostly yung mga check lang naman talaga nila dito, mga lisensya. Sa mga police, sa LTO, yun, medyo alam na natin, ingat-ingat tayo konti. Naka-dual exhaust ka pa rin? Yes po sir. Para yun yung nagpapapremium eh, yung dalawa. Oo, sa bagay. Ito po yung Cafe 400 kasi ang dumi. Puro putik. Yun. Tapos ito pare, size? 120 by 70 by 17. Tapos SPD, magkano ginastos mo sa dalawa? Bale yung rings nasa 5 plus na po yan eh. Tapos 6 plus na yung pares na 150 at saka 120. Tapos ito, ito, yan, mga pinakabit ko na lang din yan sir. yellow din talaga, no? Opo, yellow. Mas mainam na din kasi sa totoo lang sa Baguio pare, hindi mo maano ang puti. Saka sa highway ko lang siguro magagamit. Oo. Ang ganda. Medyo naging big bike na rin siya. Oo. Etong balak ko din ano eh, ang balak kong gawin ngayon, i-upgrade ito gulong. Yan, 150 by 60 by 17. Alam mo ito, nag-adjust ka na lang dito. Wala po yung in-adjust po sir. Oh. Wala akong in-adjust. Then, yan o, pinakat ko lang to. Oo. Tapos, yung mga nakikita ko yung Super 4 na CB400. Parang ginaya ko, tinanggal ko rin muna yung chain guard. Oo. Para parang mas mukhang siyang tignan. Ang ganda pare.
Ang ganda sa personal. Hindi ko ma-appreciate sa picture sa totoo lang. Sabi ko, ang concept ko, gumagano'n ako. Wala. Pero sa personal ang ganda. Oo. So, Ha? Todo. nasa pan na po eh. Nasa 6,000 plus. Marami pa sa'yo. Oo. Mas mabiyahero ka, mare. Ang ganda na ito. So, no? Kasi ito pa rin yung stock niya. Hindi na po, nagpalit na po ako. Parang fiber lang siya na plastic. Hinulma lang nila. Kasi pag yung stock kasi manipis siya. Oo. Tapos Medyo mataas na. medyo mataas. Tapos itong side mirror pinalitan ko masyado kasi mahaba. Ay hindi, Ano sa rin mo? Yung bar end mo. Nakita ko sa'yo baka bar end ka na. nag-bar end po pero natumba eh. Tapos sabi ko, ayoko muna mag-bar end. Ganito na lang muna kasi 4 fingers naman kaya okay. Ito para sa ilaw na to. Ito, pinakabit ko rin po. Ilaw at saka hazard. May hazard. Okay. Hindi ka na palit ng one. Hindi pa po. Lambot ah. Lambot. Ang ginawa mo rito? Langis lang po sir. Nilangisan ko lang. Ito sa akin ang bigay ko malambot. All in all, magkano ginastos mo? Siguro 30 na din. kasama na po yung gulong ko nun. Sumakay na yung akin. Tara, sir. Kasi dali mo na. Sige po. Dali mo na. Saan po kayo hintayin sir? Doon na lang. Sa exit. Oo, sa exit na lang. Sige. Okay. Nakita niyo yung sakay niya. Ay, gusto ko yung gulong. Ewan ko kung naririnig ninyo yung yung usapan namin kasi medyo maingay doon sa part na yon. Pero wala nga, gusto ko yung gulong. Papakita ko rin sa kanya yung pakita ko rin sa kanya yung motor ko. Ang ganda naman ng bar end nyo sir. Ayan, medyo pricey nga lang. Nasa 1.3, 1.5 parang gano'n. Nakalimutan ko na. Stock pa ako. Parehas pala tayo matte flat black. Oo. Yung size kasi, mas gusto ko yung 19 dito. 19. Gawa nga kasi, nung o parang pang off-road yung lalo sa amin. 19 Pero nung nakita ko yan, napapaisip na ako. Kasi yung ganito sir, pansin nyo medyo manipis siya ng Yun nga eh. Tinabas ko din konti. Hindi ko pa tapos tapasin to eh. Ito, meron pa rin to. Tatanggalin ko din yan pag Hindi nagbabackfire sa'yo? Yun sir, may backfire ng konti. Kanina hindi ko masyadong may konting backfire din siya konti. Lalo na kung nasa low gear ka sir. Lalo na kung pababa, kung ganun, no? engine brake po. Sumasabog yan. Ang lakas ng tunog, ganda. Sa akin naman, ito, pakinggan mo doon. Yan. Ay, bakit naka-bullet kayo sir? Kaso, pinalagyan ko ng silencer. Oo. Kasi nga, single exhaust na lang sir. Single na lang. Pagka binomba, doon lang siya maririnig. Doon lang siya maririnig yung pagka-bass niya. Ilang ba video ko lang sir? Sige. Ito lang, babawian kita dito eh. Ganda Ganda ng gulong pare, big bike na yung dating. Pero sa totoo lang sir, nakupugyan talaga ako sa Capri. Yun din, sa totoo lang ako din. Number 1 na nagustuhan ko muna, yung design niya muna eh. Tapos yung 400cc, yun nga. Medyo mamahalin na totoo lang. Hindi practical eh. Kaya nga, eto nakakapasok po tayo ng expressway Oo. diba? Tapos magkano lang maintenance? Opo. Para lang barako ang gamit ko yung oil filter, barako. Pero sa akin sir, napapalit na ako ng stainless yung pinakon okay. Yung pre-pressurized air lang tapos konting linis. Yung pang CVT cleaning lang. Madali matumba, lalo na sa bangkingan, ang ganda po eh. Yun nga, ito, problema ko to eh. Pag bangkingan naman, yun ang yung problema ko. Lalo na sa bangkingan, maganda yung kanya. Sold din yung upgrades, 30. Nasa 30 na din. Yung kasama ko nagpakon eh. Nagpakon po nito. Dinala niya. Saan banda? Sa Orion po eh. Sa Orion? Kaya pala. Kaya pala. Doon maganda din naman talaga yung niya. Yung quality ng ng Orion. Mahal lang. Yun lang. Kamahalan lang talaga. Kamahalan lang. Pero worth it. Nagustuhan ko lang kasi sa Coffee for All, yun nga, madaling i-maintain. Sabi ng patindi ka pa yung may FI, mga ganun. Bristol or yung nag-Dominar or nag-Ninja 400. Sa akin, mas taste ko kasi yung mga ganito na classic sa totoo. Hindi naluluma. Hindi kasi naluluma. Lang naman kasi unlimited yung upgrades mo dyan. Yun nga eh. Diba?
Oh, kung anong gusto mo, kaya niyang ibigay sa'yo. Kung sporty, copy racer ka. Kung medyo pang off-road yung dating, mag-scrambler ka. Yun. Diba? Kung medyo bad boy yung dating mo, mag-bobber ka. Yan din yung shock, sir. Nagpalit ako. Nag-400 ata. 400? Oo, kasi bumaba eh. Stand mo, same pa rin, stock pa rin yan. Oo, stock pa rin yan, sir. So, hindi nagkaano, no? Ang ganda pa rin tindig, oh. Oo. Kasi iniisip ko, pag palit ka, baka mamaya, medyo tumayo na siya eh. Oo. Hindi, ganda pa din eh. Oo, ganyan naman. Kasi mas bumaba na rin siya eh, kaya okay lang. Ito kasi 1918 pa kasi eh. Oo, 1918. Ang naging problema po kasi nun, sir, kasi kapag 18-19, ang hirap ko makahanap din ng gulong. Yun nga yung pinaka-main reason ko din sa totoo kaya lang. nag-17 na lang ako. Pag ikaw naplatan dyan, yari ka sa ganyan. Oo. Mahirap kong mahihanapan. Kasi parang pang-enduro na yung tire size po niyan eh. Yun nga, yung gusto ko naman dito, kahit subukan mo sa off-road, yan. Yun naman yung pagbagan sa off-road, okay lang. Paano yan, sir? Ako'y na din. Isipan na din kung may mga naghihintay. Alam mo naman. Para nice meeting you. Yun. Ang sarap ng kwentuhan namin ni sir. Yun nga. Sir, maraming salamat sa pagbili nga pala ng t-shirt. Maraming salamat sa suporta sa aking vlog. Yun. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi. Shoutout po sa inyo. Kayo to. Nainggit ako sa Nainggit ako sa may gulong. 17. Ganda pala. Parang alam ko na kung nung next na upgrade ko dito. Pag ako nagkapera, yun talaga yung upgrade ko. Ay, sana naririnig yung sana naririnig nyo yung usapan namin kanina. And ang ganda. Ang ganda talaga ng 17. Ang ganda pala pagka yung mataba talaga yung gulong sa likod. Well, alam kong medyo madilim-dilim na po talaga at wala na kayong makikita pagdating sa ganitong oras sa aking camera. Kaya hanggang dito na lang po muna. Sa susunod na lang po muna ulit. Yan, sa mga gusto pong mag-avail ng t-shirt, PM nyo lang po ako sa aking Facebook page. Meron pa pong natitira sa ating t-shirt. Large po ang medyo marami. XL hindi ako sigurado, pero basta konti na lang yung XL natin eh. Tsaka medium, sir. Ay, thank you Lord. Maraming salamat po sa araw na to. So hanggang sa muli po, maraming salamat. See you po sa aking next vlog. Have a good night. Ingat po lagi. Ciao.